Ano sad na siya, oh? Mag-comment na po na siya doon. Baby happy yan. Skaribag tanaw kay Durarat. Tapos magpapiloon. Ay, cute ka si Durarat. Cute ka sa katanan. Cute ka si Dongkoy. Hadra! Comment ba't ko sa ko ang picture? Marabi mo mga... Kipa-comment na mo dala yung picture. Wala man! Titipil ang mga tao. Sagit na sa picture na ako. Siyang lagi pa tanaw ba? Ayaw sa ko siya ko apyat. Ayaw ba? Di na pala away. Laaway mga nina! Hala! Hawa ba? Tanda lagi ka nila! At kas akong mama do. Mane, sige kandri. Sige panuwis ko ang video. Ay mo, sige tanong-tanong sa ko ang video. Kaya di man, alam mo ko lang ayaw magtanong sa ko ang video. Wala! Be, kaya ako na, palitan mo kong tulaan ni Mama Becca mo. Wala mo magipalitan sa iyong mama mo, ang maibog mo sa kuado! Ay, lagi nagtotok-totok dira! Man, hindi totok-totok sa ko! Medya! Wala! Mga pangit! Atak sa kong papapag-uli ko sa... Hello mga bata, kumusta na mo dira sa inyong balay? Kusok yung ulan noy, masigawas-gawas ka kusok yung ulan. Nakalunturaw na pod mo kay sige magpabadlog sa iyong mamag-papa. Dahil na may tidibel. Wala mga may tidibel gani. Di. Inyong balay pangit. Sige mga tanong-tanong. Nakikita natin na sa kong video. Mga, di ba mo comment o mo share? Ikaw na ko, cute lagi ko, baby, apit ka lagi ko. Cute lagi ko sa cute. Hindi mo ninyo isyala kong kwan. Video.